This is Essie and welcome back to my channel. For today's vlog, we will gonna go to Laki Beach. So, ngayon, nandito na sila sa bahay ko. Bahay ko talaga. Dito na sila sa condo. Ayan, naka-prepare na kami. Nagbaon kami. Ayan ang baon namin. Ang gulo ng bahay. Grabe. Tinan mo! Top! Si Tessa yung biglang nag-ising. Si Ana. Ay naman guys, dito sa vlog ko. So guys, hinihintay lang namin yung kasama namin. Yung driver namin, nag-iisang babae sa amin. Mga 2:30 ba tayo alis? Mga 2 alis na kami para maaga kami. So, i-update ko kayo mamaya. Ito na guys, pupunta na kami sa dating na isunod namin. So, hirap na hirap si Ana. Hello vlog. Ako si Jhay. Nandito na kami sa port. Ayan, nandito kami sa may basketball court. Ayan, ang dami na tao guys. Oh my gosh. Ang dami maglalaki beach. Ito na tayo Ana. Let's go! Guys, let's go! Let's go! Okay, right here. May signal ba doon? Tanungin na lang po sa caretaker ma'am, meron pero hindi naman kalakasan kasi island po yun. Ano ba? Internet? Internet, mga Google. Ano tinanong mo? Walang internet, Day. Kasalanan mo. So, guys, sasakpan na po kami sa bangka. Wow, Santis, yes, ay. Oo, di ba yun? Dom, nakasali dyan, Dom. Hi kayo, sikat kami. Vlogger po kami. Sikat po kaming vlogger, hi po kayo. Oh, si Kuya nag-hi. Anong pangalan mo, Kuya? Matagal kami nagtatrabaho dito. Bakit? Ano yun? Kaserola niyo nga tawag na, di ba? Kaserola! Ah, yung hiniram namin, Kuya. Naku, buti na lang. Napakababait niyo talagang tao. Say hi! Oh. Oh, say hi to my vlog na. Nagsimula na si Sandra. Yes. Ay. Tapos yung fare is 800 per person guys. So guys,
Laki Beach. So, nakita po namin ang super crispy at super linaw po ng tubig. Tapos, matatapos namin yung kanilang white sand. Wow! Ang daming tao ngayon. So, it's summer na talaga, guys. I'm so happy. So, touchdown po kami sa white sand. So, hi guys! Nandito na kami sa bahay kubo. We're 2-5. Itong kubong to. So, ang amenities niya is may ilaw sa gabi. Yun lang. Bow. Yan, ito yung bahay ko. At least medyo secure yung things mo. Then, meron kaming dalang pagkain. This is Ana, ang aming mayordomo. Sure. Ayoko pala yung mayordomo. Alipin lang ako. So, may dala si Boss JR na ano to? Yung grill para sa aming sangyup at aming barbecue. Ito yung mga dala namin. Meron kaming adobo na may itlog, mantika, itlog na maalat. Okay guys, itutour ko kayo dito sa island. Maya-maya, tapos magdo-drone tayo. Tara! Ayan, may inuman pa sila, inuman. So ako taga-video lang po talaga ako dito. Yun talaga po yung ano ko. So guys, magle-lesson pala ako dun sa may part na yun kasi dun lang may signal. Pero white sand po siya. Ayan. Karamihan is nag-ano sila ng tent. Pag overnight kayo, ang stay nyo is nasa 300 ang entrance fee and 200 para naman sa mga day tour. Maganda. White sand naman siya. Hindi lang siya kasing puti ng Boracay, pero okay naman siya. Maganda naman yung place. Like, decente naman siya. Worth it naman yung pagpunta nyo. So, mamaya, magsiswimming kami. Ayan. So, hi guys, ngayon po, nagluluto na si Mika. So, ayan, busy kami sa pagluluto. Mamaya guys, pagkatapos namin kumain, magsiswimsuit na kami. Dami nyo kasing sibuyas, Oo, mas yun yung masarap. Hi guys, this is SJ. Welcome back to my channel. So ngayon, after nun nakasleep na sila. I mean, hindi sila talaga nakasleep. So ngayon naman, pupunta kami dun sa pinakataas para i-check if there's internet. Then, naglinis na rin kami. Natapos na rin nila yung isang boteng Alfonso Light. Then mga lasing na yan. Yan. So, nandito kami sa White House. Mag-vlog na. Ganda. So guys, pupunta kami dun sa taas. Then after that, mag-picture kami. Then, mag-swimming na kami. Hat si, Made my sister. Recording yan. Asa yung Ay! Hi! Dito, game. Picture dito? Picture muna tayo, sige. I want to see ha! Laki Beach! Resort! 1, 2, 3, Go, madam. Hello, vlog! I'm drunk. I'm drunk. And they say, stop drunk. So hello guys, aakyat daw kami sa di ko na alam. So this is the camping site. Meron kaming team building. So mabait nila guys. Hello, ito po si Boss Jhay.
internet. So we will gonna check it out. Yeah. Mayroon talaga siyang internet. Kasi struggle is real. So, kailangan maingat kayo guys ha? Ingat! Sino ba yung gusto ma-experience yung hiking? Si Monica. Ako! Ayan na! Pakamayan host na to. Pakamayan host na. Wrong turn. Sabi sa inyo wrong turn. Sabi sa inyo. Hina mo. Sabi na yan. Pagod na po sila. Ayan. So guys, i-chat ko muna yung partner ko. Kasi kailangan ko siyang i-update. So babalikan namin kayo mamaya sa pictorial. Moments later. So hi guys, pababa na po kami kasi nakaharap na kami ng internet. So finally bukas, hindi kami absent sa class namin. Yay! So yan, nakatulog kami. 5:30 na. Yung cellphone mo mawawala pag yan. Uy, ang ganda! Yan. So, ayan, pababa na po kami. Pababa na kami guys. Sa matarik na lugar. Ang sarap, ang peaceful doon, no? Grabe! So guys, mag-swimming na kami. Update namin po kayo mamaya pag nandun na kami sa may ang tawag dito? Beach. Okay? Thank you for watching. Yeah. The model. Yeah. Yeah. Go sis. Go sis. Bagong gising. Bagong gising. Ganda oh.